naway na-enjoy nyo yung mga recipes natin about banana. About banana. Then, comment down below kung gusto nyo pang magkaroon or any fruit pa na pwede natin gamitin para gawa natin ng merienda, ng recipe na ikakasaya. Na pwede natin itry lahat. So, thank you sa lahat na nakapanood ng Banana KitKat Refrigerated Cake. Ito siya. Then, ito naman is the Chocolate Turot. Salamat po sa lahat na nakapanood sa mga videos na yun. At sa ating episode today, gagawa na naman po tayo ng another banana recipes, which is the banana cookies. Banana cookies. So, kung napanood nyo yung first ever baking ko ng cookies, so pag epic fail talaga yon, medyo maraming kailangan, kumbaga, technicalities na nakita na pinapanood yung videos na yun. So, sana this time, sana ma-improve ko na yung way ng procedures kung paano ginawa ang cookies. Which is, kailangan, gagawa lang natin ng twist. Twist ba? Na lalagyan natin siya ng banana. Kasi usually ba, chocolate chip? Chocolate ang nilalagay natin, or pwede ding mga yung original lang ng cookies talaga. Kasi ito naman, gagawa naman tayo, lalagyan naman natin siya ng banana. So, ito ang mga ingredients. Yun na nga. Then, ilalagay din namin sa description box yung mga ingredients para mas mapadali. Or dito din sa screen. Para mas nakikita nyo agad yung mga ingredients na ating recipe for today. Simulan na natin! Unahin muna natin i-mix ang lahat ng dry ingredients. Yan. Ito yung ating all-purpose flour. Pagsasamahin lang natin with sugar. Pagsasamahin lang natin with our iodized salt, baking soda, and baking powder. And then, mix it well lang guys. Ito siya. Yung mga measurements, ilagay din namin sa description box. Yan. Sana, to. Since ito yung first ulit after nung episode ng cookies na in-upload namin last time. Yun yung kasi yung first time ko. So maraming mga bagay akong ginawa doon na parang hindi pala dapat. Ganyan. Or may mga pag-mix na dapat yung mga measurements na dapat iba yung para measuring cups, iba yung pang measure ng solid na ingredients, ganyan. So eto, dito ko na siya parang minaterialize na inayos na natin lahat ng mga konting errors ng video na yun. Yan. Mix it well lang guys. Yan. Then kapag na-mix na natin to, set aside muna natin, then sunod na natin i-mix ang ating mga wet ingredients. Ito ko naman siya ilalagay sa container na to. Pagkasama-samahin lang natin ang ating 2 eggs. Wait. Samahin naman 2 eggs, ang oil, ang ating butter, ang ating vanilla extract, at ang ating milk. Then, haluin lang natin. So, mix it well lang, guys. After natin ma-mix lahat ng wet ingredients natin, kasama ko na dito ito ang ating ripe smashed banana. Pero hindi pa ako nakakatikim din talaga ng banana cookies. Pero meron na siyang alam kong available sa market, pero hindi ko pa na-try kasi mas mahilig din ako sa chocolate chips na cookies. Yan, ito na siya.
mimix lang natin yung ating ripe banana. Comment down kayo guys below kung ano pa yung gusto nyong fruits na i-try natin para sa ating next month, yung series ng ating episodes ng mga, para meron tayong one ingredient gagamitin, tapos iba-ibang klase ng recipe. After natin siyang, eto guys, you can use mixer or manual ito. Pero nga this time, ang gagawin ko, mag-manual muna ako. Yan. So, ito na ating mga wet and dry ingredients. Pagkasamahin lang natin siya. You can add pa ng banana kung mas gusto nyo pang mas malasahan o mas matikman yung banana dun sa cookies na gagawin natin. So, i-mix ko lang po. As of today, yung pinaka-favorite ko talagang nagawa sa lahat ng banana series. Bias muna, no? Habang di pa natitikman to. Yung chocolate turon. Ang sarap niya. Next time, gagawin natin chocolate. Make sure lang na na-mix it well na yung ating mga dry at wet ingredients. Tapos, i-ref muna natin siya, i-chill muna natin siya for about 30 minutes bago natin siyang i-bake. Ito pala guys, kasi since may mga nagko-comment na pwede bang yung mag-try naman daw ako ng mga recipes na hindi na kailangan ng oven, ganyan. So, ito, dito sa banana cookies natin, gagawin natin siya ng dalawang way how to cook it. Isang with oven, isa naman ipapan natin siya. Pan fry naman natin. So, tignan natin kung ano yung magiging difference ng dalawang yun. At ayun nga, parang mas maganda din kasi 'di ba, yung mga gusto mag-try ng walang oven na makakatikim pa rin ng banana cookies. And let's see after this video kung ilan lahat ng piraso ng cookies yung magagawa natin. This ingredients based na nasa description below. Yan. So, yun. Na-incorporate na lahat ng mga ingredients. At sana wala akong nakalimutan. Yan. So, isa-set aside natin siya. I-chill lang natin siya for about 30 minutes. Then, yun. Ita-try na natin yung oven. I-oven natin siya. And then, yung ipapan fry natin siya. Papakita ko sa inyo later. See you after 30 minutes. A few minutes later. Hi guys! After 30 minutes, ito na ang ating chilled mixture. So yeah, lagyan natin. Then, imungkol lang natin siya into balls para ilagay sa oven. So, tulad na sinabi ko kanina, dalawang ways kung paano natin ipe-prepare ang ating banana cookies. Yung isa, through microwave at isa naman, parang ipapan fry natin siya. Preheat ko na yung microwave ng 5 minutes for 170 degrees Celsius. So, yun. Bold na natin ang ating banana cookies mixture. So, bago yan, mix muna natin ulit. Tignan natin later kung ilang servings based dun sa ingredients na inilatag natin kanina. So this time, wala akong idadagdag na chocolate. Para yung banana talaga yung ating magiging highlight ng ating cookies sa araw na to. Oops. Kung meron kayong ice cream scooper, yun, try nyo siyang gamitin. Kung wala, magmamanual tayo.
So, magmumultitask tayo. Habang isasalang natin to, magagawa naman tayo ng doon sa pan. Yung pan, ibabrush lang natin siya ng butter or oil. Then, gagawa rin tayo ng ganito mixture na size. Yun nga lang, instead na parang pabilog, ipa-flatten na natin siya. Kasi ipa-fry natin siya. Parang gagawin natin siyang pancakes. Ganun yung pagkakaprito sa pan. Or ipa-pan natin siya. Antayin lang natin ma-preheat or yung ating microwave para isasala natin ito. For about 8 minutes, 170 degrees Celsius. Ayan, so habang natin siya sa microwave, sasalang naman natin yun sa pan. Ayun guys, dito naman tayo sa pan. Kanina dito ako nag-melt ng butter. So, meron pa siyang mga parang, ayan, may mga natira pa siyang butter sa pan. I-heat lang natin siya kasi hindi naman kailangang umaapaw yung butter sa pan natin. Low fire lang din. Hintayin natin siyang uminit. Then, sasalang natin siya. Dito naman, sa pag-prepare, same lang din. Kaso, ipa-flat lang din natin siya. Kukorte natin siyang cookies. Then, yun. Hintayin natin siya maluto para ma-brown yung mixture. Brown naman talaga yung mixture. Pero papakita ko sa inyo. Hintayin ko lang to. Kailangan lang niya. Tapos, lalagay lang natin siya. Sa ating pan. Diba? Kung wala kayong oven, yan, pwede siya. Pero dapat yung asing walang masyadong oil. Tignan natin mamaya yung difference ng naka-microwave at naka-pan fry na cookies. A few minutes later. Hi guys! So, ano na nga, I'm back. Ito na ang ating trinay natin yung fry pan na banana cookies na mukhang naging banana pancake. At itong ating cookies na ginawa natin sa ating electric oven. So, try ko Ito siya. This one. Para siya yung pancake na guys. Sarap. Tama yung tamis niya. Try naman natin yung cookies. Malambot. Ang fairness iba yung kasi sila na lasa, pero iba yung consistency nung pag naka-electric oven tsaka naka-fry pan. So guys, it's up to you na. Kung gusto nyo i-try, pero parang siyang masarap. Kung wala kayo microwave sa bahay or electric oven, try nyo itong fry pan. Para hindi kayo gumawa ng banana pancake, which is ang sarap niya. Tapos ito naman yung cookies. Ito, hindi ko talaga siya nilagyan ng chocolate chips para mas maging malasa yung banana. Yun, also add pa more banana para mas malasahan pa yung yung banana dun sa cookies natin. So again, na-enjoy niyo yung video na to, mas naging maayos na presentation ng cookies natin. Then, kung meron pa kayong mga ingredients na gusto pang kumbaga yung for the month natin, please try to mag-comment down below po. Naway try nyo ulit siya. At, ayun, comment pa kayo kung any suggestion kung paano pa natin ma-enhance ating banana cookies and ating fry pan. Actually, hindi ko na alam kung banana cookies ba rin natawag natin dito, pero pwede ng banana pancake, di ba? 2-in-1 ingredient. Yung 2-in-1 one recipes
favorite finished product. So muli, try nyo na po ito sa inyong mga bahay at masarap na merienda para sa mga bata. Muli, always do good to other people. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!